nailabas na rin yung may sira. Itong brake booster o brake vacuum. Sinama ko na yung brake pedal kasi di matanggal pag hindi sama yung brake pedal. Pati manibela, tanggal yan. Oh. Yan. Daming spaghetti. Oh, yung kanyang dashboard, meters. So, pabibili ko na ito. Iniwan ko lang itong brake master para di na tumagas.